Hello po, kamusta po muli? Mga katambay, mga kababayan, mga kamanong, uh, nagbabalik po muli ang inyong lingkod dito po sa Tambayang Makabayang, komento ni Kamanong. Uh, ito po, meron naman po tayo kukomento ang mga katambay, isa pong napakagaling na senador sa ating bansa. Ito po yung napakatagal ng senador mga katambay. Noong mga nakaraan pong panahon pa ito, panahon po pa na kanyang ama, eh, naging senador na po ito hanggang ngayon po, you know, naging senador pa rin sa dami po ng uh, sinasabi po ng uh, ating mga kababayan at di kamanong, eh, talaga po nga uh, ito po'y maaasahan po natin isang senador mga tambay. Ito po'y naging presidente rin ng kanyang ama, si pres dating President uh, Joseph Estrada, ang sinasabing si Erap. Ito po, nagalit daw po, galit na galit daw po, di umano. At nakapagmura pa, di umano, ang uh, magiting na senador. Dahil po sa nangyayari po nang ginagawa raw ng China sa ating basa at uh, sa ating mga kasundaluhan at uh, sa ating mga mayang isda. Ito po, paingan po natin ang magiting na senador na ating basa at kumentuhan po natin. And you think, sir, marami na nga yung basis para mag-file ng panibagong taso uh, yes, oh, against mm -hmm. China? Yes. Mm -hmm. Marami pa rin mga katulad nga yung... yung binabasa natin araw-araw sa mga pahayagan. Araw-araw binubuli tayo kung ano-ano narinig natin. Kawawa rin lang yung ating mga sundalo. Pati yung, uh, yung sinasabi nilang pag merong mag-trespass sa sa tubig sa mga sa territory natin i-detain nila uh, eh, eh sorry hindi <laughs> naman <laughs> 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 Ay, hindi naman yata tama yun, di ba? <laughs> Sir, naniwala ka ba na kaya ganun ka-interesado ang China dun sa ating territorial water dahil maraming pwedeng mapakinabang? Oh, siyempre. Eh, hindi naman lang ang kininyo kung, kung wala silang mapapakinabangan dun sa sa pagmamayari ng Pilipinas, di ba? Mm -hmm. Pero ang problema ba natin? Wala tayong capability para i-explore yung kung anumang wealth meron doon. Unfortunately, wala. Well, siguro pwede mag-usap. Pwede siguro... Para sa joint exploration. Joint exploration. Pwede siguro 70% sa atin o 80%. Basta pabor sa Pilipinas. Huwag lang naman pabor sa kanila. Dahil talo na nga sila. Makikihati pa sila sa atin. Narinig po natin, mga katambay, ang magiting at talagang pinakaisa isa sa pinakamagaling na naging senador na ating bansa. Si Senator Jingo Estrada. Nakapagmura pa mga tambay sa, at sabay uh, tawa dun sa kanyang tinuran at galit sa sinasabing uh, you know, China. Ang tanong lang po ni Kamanong, kayo po ang umahawak halos ng kamera ng budget taon-taon. Kasama po kayo ron kahit po nung panahon pa na kayo naging senador. Nung panahon po na inyong ama, Uh, kayo po naging uh, lingkod bayan na napakahabang panahon. Bakit po kaya ang tanong ni Kamanong? Bakit po tayo binubuli? Dahil una-una, marami silang pambuli sa atin. Ang tanong ni Kamanong, nasaan po ang ating pambuli naman sa kanila? Ang sagot, nada. Nada. Hindi mahirap ang bansang Pilipinas, mga tambay. Lagyan natin ng logic. Kasi po ang magaling na senador uh, na nagmura po ngayon, eh ito po eh, hindi lang anim na taon naging senador po ito, hindi lang po 12 taon mga katambay, na naging senador mga katambay. Pero ang tanong ni Kamanong, nakapag-produce po ba tayo? Nakapag-produce po ba tayo ng ating pangbuli o sinasabing uh, pangdepensa o ang sinasabing pangprotekta sa ating mga teritoryo? Kasi kung tayo eh katulad lang you know ng uh, ibang bansa na mas inuuna protektahan ng kanilang bansa at talagang uh, naging modelo na modern ang sinasabing pangdepensa o sinasabing uh, you know panggapi natin sa mga sinasabing nang bubuli sa ating kapitbahay mga tamay sana marami na po tayo di ba kailan na po naging uh, modelo at naging bago at kakaiilan-ilan lang, kailan lang po na umpisahan? Sa panahon lang po nang sinasabi ng kamera na pinakamasamang isidente uh, raw di umano at walang nagawa sa bansang Pilipinas. Dahil mismo pati sa Yolanda, ay eh, wala rin nagawa, sabi na administrasyon di umano. At uh, isa rin daw mamamatay tao, si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Siya lang po ang nakapag-modelize sa kasaysayan. Pero ang mga senador na gumagawa ng budget at yung mga nakaraang presidente, saan po umasa? Sa donasyon sa mga karamihan ay eh, luma na nanggagaling sa ibang bansa, lalo sa Amerika. Puro ganun lang po ang inasahan natin sa napakatagal na panahon. Nakakabili man tayo, pa ilan-ilan lang mga tambay. Pero sa talagang nga uh, real talk sa realidad, nada. Kaya po na pag-iwanan, na napag-iwanan po ang ating bansa. Lalo'y sinasabi ni Senator Jingo Estrada na pambuli sa atin, binubuli tayo, pinaulan na lang tayo ng water canyon ng China na dapat naman ay hindi. Di Kaya malalakas ang loob ng China. Malakas ang loob nila dahil kumpleto sila sa gamit. Tayo, Malakas lang tayo sa bibig. Malakas lang po tayo sa pagmumura. Pero sino ang sisisihin natin mga katambay? Bakit nagkakanda leche ang ating bansa? Si Kamanong ba ang sisisihin natin? Ako ba? Ang nagkulang po? Sa baghawak, sa mga, you know, sa mga batas na dapat ay gawin, maprotektahan na ating bansa. Dahil ang bansa natin napapaligiran ng tubig. Di ba? lahat halos ng bansa natin ay eh, kailangan ng proteksyon, lalo ang mga barko. Di ba? Ng Philippine Navy. Nagawa po ba natin yon mga tamay? Nagawa po ba nila yon? Napakalatin ang buong, ang buong Pilipinas ay lagyan ng isang damokal na barko? Ang ating uh, mga Navy? Hindi. Ang ginagawa lang po ng ating mga mambabatas at ng magiting natin senador, magsalita sa isang forum, kung hindi ako nakakamali, sa isang kapihan at sabay nakapagmura pa, galit na galit sa China, <laughs> yun lang ang tanging magagawa, mga tamay. Huli na ang lahat, you know, nakubkub na ng China. Isa na lang ang nakikita po na paraan para yan ay matigil nga sinasabi dahil ayaw makipag-usap ng ating gobyerno. Dahil mismo ang bagong Senate President ay eh, naga advice na kailangan ay dialogo. Dialogo hindi gera. Pero pagdating sa Commander-in-Chief, hindi na yata uso diyan manong dialogo. Ang kailangan ay gera. Dahil iniintay na lang po yata ng Commander-in-Chief na may mamatay na sundalo. Sa ating na uh, you know kasandatahan lakas para magumpisa na sinasabing uh, you know digmaan sa ating bansa. Wag na wag naman sana mangyari makatambay Wag na wag naman sana huwag kawawa tayong maihirap Hindi po sila. Ang magaling na senador, baka hindi natin makita kung na armas yan, mga tambay. Napakaraming pera po nila. At napakarami nilang ari ari-ari kayamanan, mga malalaking mga mansyon, baka may malalaking building pa sila di umano. You know? Sabagay, bagay, mas marami masisira sa kanila. Sa atin ba? Mamamatay lang tayo. Wala naman tayong mga mansion, wala tayong mga building, wala tayong mga ari-arian. Sila, buhay. Buhay naman po sila. Buhay naman po. Dahil meron po mga sarili sila di umano mga private jet, jet, private plane na madaling umalis. At syempre, di umano, itong mga politiko natin, marami di umano, you know, bank account. You know, hindi lang sa Pilipinas mga tamay. Baka sa sa, sa karamihan bansa na mayayaman, meron po sila account na anytime mabubuhay sila ron. Pero si Kamanong at ang mga katambay ni Kamanong, patay na kung mabuhay man, gutom naman sa hirap ng dadanasin sa gyera. Nakakalungkot lang mga tabay. Nalulungkot si Kamanong. Sa kabila ng uh, hindi naman tayo sobrang hirap, nakakaraos ang ating bansa. Lagi tayong may malalaking pondo taon-taon, inuutang pa natin at minagpapautang pa sa ating bansa dahil sa pangangailangan na sinasabi na kailangan natin na trillion-trillion pondo taon-taon. Pero wala tayong naipoproduce. You know, na sinasabing pangbuli natin sa China. Ilang taon ang termino ng isang presidente na hindi dumami ang ating pangbuli na barko. Na binubuli tayo ngayon. Dapat tayo may pangbuli din sa kanila. Ano lang ang naiproduce? Halos ki Pangulong Duterte lang na ilan ilan pa. You know, ilan taon naging presidente ang uh, matandang korason? Anim na taon, di ba? Sino sumunod? Si Ramos. Presidente anim na taon. You know, si Erap, dalawang taon. Ilan taon na yon? 14 na yon. Di ba ba? Sino pa? Si Gloria, sampun taon na 28 taon na. Di you ba? Know, si Pinoy, anim. You know, ilan na? 34 years sumunod si Pangulong Duterte, 6 na taon. You know? Ilan na? Napakarami na taon. Halos 50 taon na mahigit, mga tamay. Eh, pa, idagdag eh, pa panahon ni Pangulong Marcos, you know? ilan lang na-produce natin barko pang pang depensa. Kahit mga aeroplano, nada. Puro luma. Ino-open lang ating bansa saan? Sa pledging. Open ang basa sa open ang basa natin para mag-donate po kayo, yung basa. Donate nyo sa akin yung mga sa Pilipinas yung mga bulok. Mga bulok. Kami na po bahala magpaganda diyan. Kaya karamihan po ng ating mga you know, pangdigma, karamihan ay pa umano. Dahil nga sobrang luma na dinodonate sa atin. <sighs> Tapos makakarinig tayo na isang senador Isang senador nakasama sa gumagawa ng pondo at budget ng Pilipinas. Hindi po nila naisipan na pag magparami, kung dumami lang po sana, sana'y dumami na isang damukal din ang ating mga barko na may water canyon. Aba, palagay ni Kamanong eh, malilintikan sila sa Pilipinas. Dahil uh, meron ding water canyon tayo, eh wala eh ang mga barko natin pipitsugin. Malilit na. Luma pa. Kaya, sino sisisihin mo? Sino sisisihin natin, mga tamay? Ang komento ni Kamano, ang sisisihin natin, sila. Sila. Sila kasi ang pinakamatatalinong tao sa ating bansa, mga tamay, Sila. Di po ba? Dahil sila yung may kapangyarihan, yun you know, ang bansa. Dahil binigyan natin sila ng mandato na mag-isip sila ng Proteksyon ng ating bansa. Protektahan number one at ng bansa. At itag itaguyod. Ang ating bansa ay masecured. Lalo sa hindi lang sa gyera. Di ba? Sa pagkain, sa pangangailangan ng mga Pilipino, secured lahat. Di ba? Kaya nga binigyan natin sila ng na kapangyarihan na maglingkod sa atin. At hindi lang po yun. Sinamahan pa natin isang damukal na kayamanan, sa damukal na pera sa paglilingkod nila sa atin. Dahil sila di umano umahawak na ginagawang pondo sa loob ng labindalawang buwan, mga tambay, sila lang po. Kaya hiyang-hiya po tayo sa mamagigiting na senador ng ating bansa, mga tambay. Ito lang po ang napala ni Juan de la Cruz. Ganito lang po ang nangyari sa ating bansa. Ganito lang, binubuli tayo ng China. Kahit sabihin mong atin na, naagaw pa sa atin dahil ang punot dulo ng problema natin hindi si Kamanong. Hindi si Kamanong ang punot dulo. Sino po? Malaking question mark. Sino po kaya sa tingin nyo mga tamay? Ang may kasalanan na nangyayari sa ating bansa, na walang-wala tayong asset, kulang na kulang, nada, iilan-ilan lang bago, umaasa lang tayo sa sinasabing uh, mayamang bansa, Dadalan tayo ng mga armas sinisilaw tayo sa mga armas nila. Tumutulo lang ang laway natin. Mga si Kamano nga may kasalanan, kaya hindi dumami ang asset natin para pamproteksyon sa ating bansa. Kasalanan ni Kama nung e walang kasalanan ng mga mambabatas, walang kasalanan ng mga kongresman, walang kasalanan ng mga senador, mga tambay. Wala. Si Kama nung lang ang dapat sisihin, kaya nakaaga nito ating bansa. Dahil hindi naisip ni Kamanong na paramihin ang ating pangdepensa, mga barko, mga aeroplano, o submarine man lang, wala. Kasalanan ni Kamanong, mga katambay. Dahil hindi naisip ni Kamanong, you know, na maging uh, gumawa ng batas, taon-taon man lang sana, meron mga kahit sampo na bagong barko. Kung ginawang batas ni Kamanong, taon-taon, bibili tayo ng barko ilang barko na po sana ang meron tayo pang sa kanila. Sa loob na isang taon, sampo, ilab, sampung 50 years na mahigit na may nanunungkulan sa atin, napakarami na pong barko noon, mga tambay. Di ba? Kaya lang, kasalanan ni Kamanong. Ang inuuna kasi ni Ka Manong, yung kanyang sariling interest, puro sariling interes lang ang inuuna ni Kamanong sa Pilipinas. Yung magpayaman si Kamanong, you know, patabain ni Kamanong yung kanyang bulsa. At syempre si Kamanong gumagawa pa na extraordinary si Kamanong mga tambay. At malaki rin ang travel pan ni Kamanong mga tambay. At syempre si Kamanong hindi nyo pwedeng hingan ng resibo sa kanyang mga proyekto kung paano ginagawa ni Kamanong gastusin ang pondo ni Kamanong sa ating bansa. Nada! Hindi nyo pwedeng i-audit si Kamanong mga tambay. Dahil si Kamano ay matinong politiko, mga katambay. Lahat ng binibigay niyong pera kay Kamanong, you know, ginagamit ng tama kahit sentabo lang. Lahat yan ay nasa proyekto ni Kamanong. Ganyang klase ang mga mambabatas natin, mga katambay. Katulad ni Kamanong. Kaya ang dapat niyong sisihin, si Kamanong lang, mga katambay. Ano po sa tingin niyo, mga katambay? Masama ba politiko si Kamanong? <laughs> Yung mga idea ni Kamanong, mga kasi wala pong masamang politiko sa ating bansa pag sila'y nagsalita. You know? Nakita po natin sila magsalita. Talagang uh, puro kasalanan na lang ng China ang ina natin. Wala pong kasalanan ang mga mambabatas natin katulad ni Kamanong, walang ginawa kasalanan. You know? malinis. Hawak ni Kamanong ang pondo, you know, ng napakahabang panahon na katabay. Pero ilan-ilan pa rin ang ating pangbuli sa kanila. Ang dala-dala na, ang dala-dala lang ating barko, you know, tabo-tabong tubig lang mga katabay. Tabo timba. Ibubuhos natin sa kanila. Yan ang mga idea ni Kamanong mga katabay. Kung may komento po kayo mga tambay, i-comment nyo po. I-bully nyo si Kamanong mga tambay. Dahil magaling na politiko si Kamanong. <laughs> Muli po si Katambay Manong po. Nag-iiwan po na maging mabuting politiko rin sila. <laughs> Ingatan ba, mga tambay? Thank you, thank you po sa mga nagusto po na ating napakalit na channel. Tambayang makabayan. Komento ni Kamanong. Thank you po at sa mga nasubscribe, thank you rin po, alam, bye bye, ngatanaw.